Nialay Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai sekalian mga manusia, nasimba niyo sukad na niyo ang yadin na kanu. Agum yadin ko mga tao niyo na niyo kaang kanu makapanangkila. So sa motor yung mga pagarian na sukad ng tanong na ayaan tapyan kulawan ang manusia ay na din yan sang kaya dunia. Mamiri ka nupan sa mamaranaw, sa mamagindanaw, sa matagalog, sa mabisaya. Mati ang tuladan ipisus na mga sanyan na din na amala ang papakilan ng Allah arwa sa kabaliran ang mga tao at pangungunutan sa kabayang Allah subhanahu wa ta'ala. Beauty sabab ang pagkailot sa panaguntaman o mga Muslim si sagiyang kayamasa. Kakagi adabay ng nanay o anabi ay turun na amiyorian, turin o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakadulunan si sagiyang kaya mga tao ang makasisilay si kulala ng kawiyawiyag na sola na ayabirin niyan. Apakataros niyan kung lalabak o mga Nabi na gusto mga Rasul. Nasa katanong ang mga Muslim, nagiti sa mga ayam mabuli atas tanggungan tanong. Nagi ayam anakit, begini taon tanong ko agama tanong. Nagugiyang kaya kasumpay tanong ko agama, sisang kaya mga tao. Ayam at pagagamaan niran, nasa lakaw agama. Beauty sa mga pagarianin, giyang kaya lang ba ako yung tanong sa giyang kaya dunia, na si isa mataan, na kailangan ng tanong sa iba't-ibat, saan naman ay okay? Ausra tanong san ko titu apaka antakanun wallah subhanahu wa ta'ala. So kanang tanong Rabbul Alamin na ina din tanong yung sagiyang kaya dunia na inipakawit yan na nakatanong yung kaya agamatan. Di isu agama inigulisyan. So lawan-lawan aokit. Apamukitan o manusia so kapag ginataw niyan kaanya na makaunagyan ko to. Ayam ana nakapagpigumpiyan yan si dunia, nakapagpigumpiyan yan si kuanungan amori. So Allah subhanahu wa ta'ala na diyang kaya tiyad na niya si saging kaya agama na ayat-abaya yan na pala yung din nakapagagawa sulaw-lawan abitun sa manusia sa kana aba ayat sarat na sa mga kawasak na ayat kapagagamayan na dansiran ang buloy ang mga tao ang mga marmar o di na sa mga marmar na dansiran ang buloy ang mga kawasak. So Allah subhanahu wa ta'ala na iniguris yan. So lalan apamukitan o mga kawasak aasara ng buloy ang mga kawasa asli kung kapakandibingan sa anong anak yama na mga kawasa apakapunggay ang gumayan ng Allah sa sagayang kutas surga yan. Alam mo niya ay iniguris yan. Agyan ko tuwalalan apamukitan ang mga miskin kaasar aukitan nila na mga miskin siran asli kung kapakataling umayaran sa isa anong amori na ikurmat kira ng Allah subhanahu wa ta'ala agyan kutas surga yan kasabab si isang kutuwa kiyaw kitiran siyang kutwalalan iniguris o agama apamukitan o mga tao ang mga miskin. Diyan kaya agama tanong na kanaba ay sarap. Akapagagama o mga dato. Nakalan sila sa kadato. Iniguris o agama sulalan apamukitan o mga dato. Naasar amukit sila nun. Nagkiwalis sila ang mga dato. Asi kung kapagataling umayran sa anong anamori. Nagyang ko to. Imbugay kira no Allah. Nagyang ko to akasurot aniran sa taman. Miya nagtanong lagu. Miya ba tiya tanong sututulan. Sana kung meron ang tanong mga tao. Miya makapas. Diyan Allah subhanahu wa ta'ala sa kadato. Lagid o Umar ibn al-Khattab. Asis sagiyang kuto masanyan. Na sa kanya din iisa amala apangawid si isa padyan. Sa kanya din iisa amala apangawid si isa padyan. Miyalay pun asi kung mabasaloy. Na ayamin na minus na makaisan yan masiro agiyang kutolay. Pagpinuri manan yan agiyang kutomawalay kaubadan amawalay at takasauli na awida ka lagiyang kutatoron. Alabat sa ayam anak ububal ng dinian siran kaubupan si kung awid akaliran. So Umar ibn al-Khattab na tama si isang kuto ang mga lalan. Nasisya pa niyan sabab sa sanggilan niyan sa ubud na adna midulasun aong tauli na mga binata. Sa tama sa Umar ibn al-Khattab na si isang kuto wakya baluin yan. Akhalifatu Rasulillah, Amirul Mu'minin na miyangumba, miyaminaningan. Sabab sang kuto wadiyun kasataw to pisaturo. Nagudi ka tarutupan sa pamahan at panganan ng kanan. Si sabang sang kuto kasasa ko din yan. Si sagiyang kuto ako ditaw niyan. Miya kay sana diyang kuto. Aadin o Umar ibn al-Khattab na miyan mo sa mga atay. Mga atay at ambi. Na initinda yan na piya-piya. Na ina natin ang
Umar ibn al-Khattab. Saya Peter yanuna ya Umar. Ya Amirul Mukminin. Miatid na iya tigin manay na din kalin mata tayo dito kapag ka. Nakakaya tigin manay so panganan kan apira barakan. Miatid na iya kapag kunin mo ako na tigin na sabab siya kagi din ka mata tayo dito kapag ka. Na pitiya ka pakan rakay niya tigin manay ka ubaka bakakan. Tunganay ka na tigin manay iya miyaluwat. So sabab ko na ayasiyo Amirul Mukminin. Na ini sumagi lagi ang utapangan ka. Saya Peter yan na hay Umar. Hay Amirul Mukminin. Na andaman ay tigin manay ka karaw ka sikuman. Kapag adilagaw ka ang siku bakaraga ka. Amaya tigin kad na mato ang siku datuan ka. Ataw wala makakansang kaya lagi na kaya panganangkan apal na tanro ka. So Amirul Mukminin alam niya din marami ba niya napakadalaga sa bakaranya lagi ang kuto ang mga pipya panganangkan. Ay ni pagalabato lagi ang kuto akademiyan. Si sabab si sagi ang kuto apangan iyan sa ubod. Pagkapya ayog yan na kamamaraan ayog yan kuto pagtaw niya. Sa tamas sa kanabas kanyang. Kasi sagi ang kuto tunay na siya pamalampak o kadato Islam. Na ayaw niya baloy atakasa. Na dapat tuon ang mga sahab apuraw sa kuto kadato. Nasisagi ang kuto siya pakakinanglan ahil. Sa mabaloy agumir na duliran. Na ayam yakin Umar ibn al-Khattab lagyan ko sa kataw as-sahabi as-Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Na siya kasuwa niya lagyan ko sa kataw as-sahabi inangin na sisang ko tauras na gupon na kiyawi. Nakagiyama ka mga utas sa kataw as-sahabi na pitero yan o. Man tuwa kaya sige naman na inang buloy na kan sa kaawali, buloy na kan sa kaagobernador sa isahin. Ay ini simbagagyan ko sa kataw as-sahabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Natigay na hay Umar. Dito bisarya tigin nakapaligarakan. Katawan karya tigin naman na yagyan ka na nakadato. Naatas tanggungan na nan. Nauli na mito na sa taratot o pagkadato. Namiyakang kalun. So kapakanaraka. Naayas niya Umar ibn Khattab. Namiyakang sagad. Miyatapat agyang kutalo yan. Nasisagyang kutalo kaya pakasagad yan. Napicture yan ay mga pagarikwat tigin naman ay na panudin niyo. Kanapa kanarkano piang ni isa kan imabaloy anak ko dayo Amirul Mukminin kasi sa mataan na ini tagliura ka na isa piyakit po ito niura ka na gaya kaya kadat aw nakagiri sige naman na iyo pamana kelan juga ko sa iko narakadyan ang nadi ako na pagugupad magiw ko kaya sige na sa din na tigilang mo sa yung baloy na ka na gobernador si Isahin puno mga pagarya nadigan yan sa isa kapuntir dirham dito kebaloy agasto niyan sa taman sa katatang isisahin. Sabab kalau nakagiyama ka masisang ko to darapayan, picture yan sang ko ta darudupayan. Paninin mo ka tigin manay ka sa kanin niya baloy agobir na doon sa isahin. Nasunod so kaya nagaw lagi ang kutamay na niya kan dupay. Sa tigin na kanabi sa tigin ba kalang-alang mama kamapiyak ang mama. Ada tigin na mababaloy ang mapulutot sa kasumutang isahin. Na iya ini simbag Sa'id ibn Amir na siyan piyak awida o Umar sa isa kapuntir dirham. Sabab kalau nagyang uto ang yabay-yabay agyang uto bay na paganta sa kanyang makamasiran sa isahin makatarot siran sa isagyang uto walay at itibabaan at pakabalingan ng gobernador na ay ini mo sa nagyang uto bay siya ko darulupa yan na siyan darulupa ang natigin nagyang ayapira at yagay paluturo ta Umar na ayak musayra na tigin na baginta sa panubog. So sa bagyo na tigin na ipamamasaan na sa mga layar at anditar. Para i-asos ko na na pilimboy ako sa gini kaabandagan. Na anak ko tigin na matatandugos sa kanang sularong pa ka. Sa kanang soprehensi sa karmo gobernador. So at tigin na sa ikadulo na bagyo. Na baluin ta tigin naman na ayabatasta. Sa taman sa katatagot sa isagin ayahin. So at tigin sa ikatulong na bagyo. Na ibigay ta sa mapasang padagang kaswatigin siya pagkalawan niya nagito imababaloy adik tadi ay maana na mapananamukan. So sa maparo na aya siya Sa'id ibn Amir na sige na matyaw nanan. Uweda sige na aya pamikiran na ron na awid ang ubod sa padiyan. Kauwid na matulak na mapasangikan dagang. Kada niyo ka na padagang na ibigay ka nun sa makaysaysa. Makaysaysa na sige naman ay maruling na niya kanalaan niya kwata alabat. Anak sige na way matyaw nanan. Sabab pro na inayda niyan, nakagiyam na ka masisapad yan. Natiyalwan niyan sa mga tao sisapad yan. Sa ayat ito yung kirana sa kanso,
Sa'id ibnu Amir, tendu Umar ibn Khattab, gubernur ng isagin kayo. Nasad na tigin naman ay sa miskin rakan ng abu mga pukara, mga marmar, na ubay si. Kaada tigin naman ay aabidanakan, aapiyak ipuluturakan Umar, na inbugay ka na tigin na sa daga ko sa kanduri akan dun sakya baluyakan. Ayaman na gubernur yun, adin yung ipuno na si kulaulawan awid akaliw. Sa ginadmin baluyakan akan duri akan sa ayaman na ayadin lalari sunur, mapyan, di tanong ikapakan tuduna. Paano nang kasamiyaling, nalilikod niya na barukan yan. Na iniisi ni karumanian, manto na initid-inin si Sagihan ko tapira. Na ay inisimbugyan na ayat sige na niya na kanapadagang. Napadagang na sige, ayat pagkalabaw salad na 7 gatos. Ayat pagkalabaw salad na 7 gatos. Na baya-baya agyan ko sa kataway. Malo di man ito karang-karang na. Sila ko si sangot na kinibulog, agyan ko ito, apakababalingin ang sisahin. Taman samian nga naging ko ito, mababalo yabot ko siran si isaw na itindiran. Natitiro ang kutabay si ko Sa'id ibn Amir. At sige na, sunga ko si isang ko ito, di ka nakasang ko ito, pirakta. Nagukaw na sige naman ay pangisay pamamasan na kami nga nasigin suwari na apagumbo na naroon. Natigin na na ino kamapita, na pimapita, ay kabad na rin tungguan niya, no? So, sabab po na niya kasi patagin mo tabay sa tiyan, aan ko na bisi inikili ang kasang ko tapira. Na ay inisumbag ko Sa'id ibn Amir, natigyan na para din ay ni Ma'i ibnu, nasa isa mataan na tinggas tuwakan sa lalang ko Allah. Sa ini bagay ka na sadak ako, sana ko mga tao, kapipiluan. Na ino natigyan man yan sa katay karagini, kagin na iyakaw yung bibitasi sa giyang kaidunia na sagaday. Di mo imati ng ginatan sa giyang kaidunia, na para mapala mo ka sa tigyan sa taman, na inipakawitaan na tigyan man ay kubang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayas yung agyan ko tabay na may maliwsag, tama na sa gumiro. Sa ayat ituro yan na ugigiraw, ugiginan ni Kidi ang kasaging atira, kapalan niya panakabis. Na tumuat tigil sa kanila kasyon, tingnan nung kadala ko lang niya kapamamasaan sa mga igagam ako. Si sagyan ko ito, apong gulang ko agyan ko tabay. Na di payo-payoan ko Sa'id ibn Amir. Na di niyan din nagtatayuan. Na si sagyan ko ito, pamanamiyatid, na di niyan hindi ka sa tayo-tayo eh. Na ayat ituroon, o Sa'id ibn Amir, si Sagihan ko ito, anak din sa Arabic. Ta'alamina, innani ashabun sabakuni ila Allah. Fala uridu an anharifa an tariqihim walau kana li ad-dunya wa ma fiha. Bangkat tigin dikatari, amat an asakan na adin amabulay ko akan amayaw na siran din si Iku Allah. Yuto tigin sa Rasulullah, yuto tigin naman ay sa Abu Bakar, yuto tigin naman ay sa mga mga sabi, iman ito na siya matatagong kusiringan wallah subhanahu wa ta'ala. Nadiyak na tigin naman ay kiraw, iba ko makasilay, saan ko lang na inukita nila, sa mapiyag paliba akan din makuha sa dunia, o sa mapapadalong sa Iku dunia. Yung natigin naman ay katawan, nasusurbo akan nandun sa mga darudupa akan na mga midadari. Sumusus sa bala sa kuto at paladiran, makarusi sa dunia, nakatayawan yan sa dunia, nagulit na subang sualuan ang usulan, kasi sa naan dupa palitaan ang makabugay sa maliwan at isang kadunia. Siya tigyan na sa mataan na diya ka nakiraw, baka nasumbali ang sa kabayaran, kasabab ko kapagunutiakan ko kabayaka. Ugay na tigyan na sa kan nakiraw ka, asumbali na ka na sa kabayaka, sasabab mo siya ko kabayaran. Sa atigin naman na inapyan ang makan sa kan, napagkabugayan na kan sa kabay. Matatago ka ko puso akan. Ugay na tigin naman na inaamay ka ba, sala ka akapit ka. Kabag pakasira, tigin naman na isisagin kahit tindiga ka na pamili ka. O anday timun karakan. Agugiyang ka na akapit ka, tindiga ka, na amay ka ba, ayat mo na ka nagyang ka na tindiga ka. Nasa ka na tigin na rin parad mo ko, sa kapulada ko ka tigin siya, kainaka mo siya maka. Kaso sa tigin na diya ka na panggulaulaan, iba ayaw mawali, alarulo pa kang nabay. Aya makukuron ko puso yan na sumubayan si ko dunia. Na aya miya so agyang kutabay na miya panisingyan nagyang kutalo yan. Na miya lino yan nagyang kutuwa kapis sudu-suduon sa tigyan. Ay tumu na tumuungkos ka. Na tigyan na kagi at tumu na ko ka. Nakapalipili ka po na pensyonot kasi ko kabayakan sa. Tama naman mo sa sukabayakan. Na masusong ka din sukabayakan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamana naman pagariya saan na sa kataw ang mga asiyog mo Umar ibn al-Khattab. Apya ka sa isa himis. Isulat yan. So bilangan o mga tao, mga ngaran o mga tao ang mga marmar sa isa himis. Na aya din sa lakaw apya kamamasan aya pagampadan ay ang ngaran. Ang isulat ang utas sa kataw mama. Na sa Sa'id ibn Amir. Surin sugubir.